Okay, so illustrative example number 2 is the function g defined by g of x is equal to 5x minus 2, a linear function. If yes, determine the slope m and the y-intercept b. So kung mapapansin nyo, ang function na nakalagay dito na letter ay g instead of f, di ba? Kanina, letter f ang nakasulat, pero ngayon letter g. So, kahit na anong letter ang pwede mong i-substitute dito. Pwede yon. Okay? So, pakitry na isagutin sa inyong papel. Post muna natin, ma'am. Okay. So, solve natin. First, tingnan natin kung si function ba ay nakasulat sa slope-intercept form. So that is g of x is equal to 5x minus 2. So siya ay nakasulat sa slope-intercept form ng function notation. And ang exponent naman niya or yung degree niya is 1. Okay, so itong function na ito ay linear function. Since that is a linear function, i-identify natin si slope m at si y-intercept b. So m, yung slope natin ay yung katabi ni x na number, so that is 5. And yung y-intercept naman natin na b is negative 2. Pag negative ang nakalagay dyan, or minus ang nakalagay na symbol, negative 2 ang susulat nyo rin siya, negative 2. Okay? So, ang slope ay 5 at ang y-intercept ay negative 2.